Isang kalansay naman ng lalaki ang natagpuan ng otoridad sa bahagi ng Bundok sa Barangay Viga, Dasol, Pangasinan. Kinilala ang biktima na isang 44 anyos na mag-uuling at residente sa lugar. Sa panayam ng IFM News Digupan sa Dasol Police Station, mismong ama ng biktima ang kumilala sa bangkay dahil sa suot nitong damit at personal na kagamitan. Ayon sa pamilya, matagal nang dumaranas mula sa kondisyon sa mental health at alta presyon ang biktima at tumanggi ng magpakonsulta simula Abril ngayong taon at piniling manirahan sa kabundukan. Huling nakita ng pamilya ang biktima noong September 24. Pinaniniwala ang nakagat ng ahas habang nangunguha ng kahoy na gagawing uling sa bundok ang biktima na posibleng naging sanhi ng kanyang kamatayan at nagpalala sa kanyang karamdaman. Nakatakda pong magsagawa ng post-mortem examination sa katawan ng biktima upang malaman ang sanhi sa insidente. IFM News. IFM News. IFM News.